rockabye, baby, don't you cry. Hi guys! Welcome to my channel. But anyway, andito ako guys dahil nag-promise ako sa inyo. Nag-promise ako sa inyo, 'di ba? Nag-mukbang ako and then nag-promise ako kapag aabot tayo ng 200 likes. At saka umabot naman 200 plus likes, 210, 5 ata yung likes ng video na 'yon. And gagawin ko lang siya na maliit na video guys kasi yung story mataas siya, yung maraming mga pangyayaring hindi ko na talaga masasabi dito. Nakaraan ko bata pa ako nito guys, yung past ko noon na pinakauna ko talagang Ranger na shoota talaga. So yun guys, third year ako guys, bata pa ako guys, mga 17 ata, 17, 16, 18. Hindi ko naalala pero bata pa ako guys, hindi pa ako nag-20. Yung relasyon kasi namin very interesting at saka yung pagkatao niya, grabe ka ano. So una, pasalamat ako sa inyo dahil nagbabalik na naman kayo and also pasalamat ako dahil nag-likes kayo sa video na yon sa mukbang ko and thank you guys so much for supporting this channel. So yun, third year ako. So malapit nang mag-graduation, 'di ba? Graduation noon is like March, 'di ba? Noon March. Hindi ko alam kung naalala niyo or alam niyo ba ito guys, 'di ba? Hindi na ako nakatira sa parents ko. Doon ako nakatira sa kahit saan-saan kasi working student ako. So yung nag-working student ako, sa family na yon, meron silang anak na dalaga na maghilig magpinpal-pinpal. So, mahilig siya sa mga ganyan. At saka ako, wala pa ako noon kasi may boyfriend ako noon na Pilipino pero nagkalabuan dahil alam na. So, yun. Parang meron siyang gusto sa iba. Or parang pinsan ko ata yung gusto niya. Yung barangay na yun, yung town, hindi siya barangay kasi hindi naman siya maliit. Yung town, malaki siya. Malaki-laki din. Hindi pa siya city. Pero city na siya ngayon. Merong Ranger, merong puting nakapunta doon. Hindi taga-Amerikot. Taga-ibang nasod. Taga-ibang lugar. Taga-ibang puti siya pero taga-ibang lugar. Malapit sa Pilipinas. Comment niyo na lang guys. Hindi ko na dito sabihin doon. Na kayo sa comment. I-ano ko lang kayo kung correct ba yung malapit sa Pilipinas guys, yung country na yun, pero puti sila. Marami siyang nakilala, marami siyang naging girlfriend, marami siyang naging kilala na siya doon. Parang kilala sa mga tao ba na palaboy-laboy. Hindi naman palaboy, yung parang kahit saan ba mga iba-iba babae. Pero hindi ko kilala na ganon. Ang nangyayari, yung bahay na doon ako nag-working student, dinala nila yung lalaki, yung puti, doon sa bahay nila, pinakilala niya sa akin. At saka yun, pero pinakilala niya sa akin, so doon nagkakilala kami, and then, gabi kasi yun, gabi. And then parang click, naging kami, at saka, to make a story short lang ito guys, naging kami, and then, kilala siya, at saka, maraming, mahitsura, pero, ang sasabihin ko talaga totoo, mahitsura siya, pero, parang hindi maalaga sa sarili, pero mahitsura, palaging may dalang backpack, ganyan. So, doon, nagkakilala kami, naging kami, so, naging in love kaming dalawa, ganyan, pero, marami na akong naririnig na, babaero daw yun, ganyan, ang daming babae, kahit sino-sino. So, parang, di ba, pag in love ka, ayaw mo mga niwala. So, yun din yung lesson. Kapag marami ng mga nagsasabing mga ganyan, bahala nag-in love ka, the end of the story, ikaw yung masaktan. So yun, one night, doon pumunta yung puti doon sa bahay kung saan ako nag-working student. Doon sila uminom, kanta-kanta, ganyan. So, meron akong naririnig na pumunta daw yung ex doon sa bahay na yun at saka gusto daw nila ako makita kung sino ba tong babaeng to, ganyan. So, hindi, ganyan lang yung naririnig ko na pumunta daw sila doon at saka may sasakyan daw yung babae, parang may pera yung pamilya niya. So, pumunta sila sa bahay kung saan man ako nakatira. So, yun. At saka, ang nangyayari, guys, sabi pa nila, may narinig ako, bagong girlfriend niya, di ba bata pa ako, hindi ako marunong mandamit, wala akong damit, working student nga eh. So, yun. Kahit ngayon nga, hindi nyo ako, para akong, manamit. So, yun siya. So, to make a story short, guys, ang nangyayari, guys, kasi nagplano kami, kasi yung pinsan ko at saka yung boyfriend niya noon,
plano silang pumunta sa Cebu, sa auntie ko. So, sabi ko, nagplano na din kami, sasabay kami. So, doon kami, pumunta kami sa Cebu, kasama yung pinsan ko. So, pumunta kami sa Cebu, nagbarko pa kami. But before that, before kami pumunta sa Cebu, yung lalaki na yun, guys, yung ina ko, alam nyo naman na hindi kami mayaman. So, di ba may mga tricycle, 5 pesos yung mga pamasahe. Sabi pa ng ina ko, Gingging, bigyan mo ako ng 5 pesos. Wala ako nga trabaho hindi na ako nag-working student at saka hindi ako sweldo doon. Ano lang, para lang maka-eskwela ako, ganyan. So, nanghingi ako sa lalaki, guys. Sabi pa niya, hindi siya nagbigay ng 5 pesos. So, kung sa Bisaya pa, guys, sobrang tihik. So, to make a story short, pumunta kami sa Cebu. So, nakatira kami sa bahay ng auntie ko. Hindi ko alam, guys, hindi ko na maalala. Parang hindi kami nagbigay ng pagkain. Parang hindi kasi wala pa akong trabaho nung time na yun. So, dapat, diba, yung lalaki, dapat yung kaputi, dapat ambag ba? Parang wala kaming naambag noon. Hindi talaga wala, as in wala. So, nagdesisyon kaming rent ng boarding house, 'di ba? Boarding house, mga kwarto-kwarto. Kasi tihik nga, guys, hindi siya maano sa pera. Pero hindi nagtagal yun, guys, dahil palagi siyang nawawala, guys. Sabi pa niya sa akin, punta daw siya sa Samal, may bibisitahin daw siyang kaibigan, ganyan. Kahit siya umalis siya mag-isa, ganyan. So bata pa ako, guys, wala akong wala talaga akong alam kung anong gawin ko, kung anong gawin ko sa city, 'di ba? Hindi ako taga city. So alam nyo, guys, kung ano pala yung mga tilakad-lakad ng puti yun is to meet another girl. So may imimit pala siyang ibang mga babae kahit saan-saan. Iba pala yung kinikita niya, mga babae na pala yun. So hindi ko din ito alam. Pero nalalaman ko na lang sa cellphone dahil kapag nga guys, alam nyo, guys, nung nakatira kami sa auntie namin, kapag maliligo siya, guys, matagal siya lumabas at saka meron yung sa taas, makikita mo kung anong ginagawa. Doon siya, guys, nagtitik sa liguan, guys. Makikita ko talaga, guys. Sinisilip ko. Nagtitiks ng mga babae niya, ganyan. So, pero, kami pa rin. Kasi yung, di ba, yung, kapag bata ka pa, so, oh my God, yung parang yung puso mo ba, hindi mapigilan. Yung hindi mapigilan yung puso mo. So, yung time na yun, so, hindi na kami guys, yung boarding house, hindi kami nagtagal, nag-away kami. Hindi kami naghiwalay talaga, away lang. And then, the end of the day, sabi pa niya, tinitext niya ako, sabi pa niya sa akin, na daw siya ng motel, di ba, yung motel sa Cebu, sa Junes. So, sabi niya, i-meet mo ako. So, yun, i-meet ko. Gusto ko i-meet kasi alam niyo naman na boyfriend mo, mahal mo, so yun. Pumunta ako doon. So, nagsama kami doon. Mga ilang weeks lang, guys. Pero, alam nyo, guys, kapag palagi kami nag-aaway, ganyan. Bata pa ako, guys, at saka yung English ko, guys. Hindi ako makapag-express talaga ng lahat ng pakiramdam ko, yung feeling ko dahil lack of communication, guys. Hindi talaga ako maka-express kung ano man yung nararamdaman ko, ganyan. Iyak na lang, ganyan. So, hindi ko talaga siya ma-express kung ano man yung nararamdaman ko lahat. Kung ano man yung nasa isip ko at nasa puso ko, kung gusto man kong sabihin. Limited lang yung English ko, guys, dahil alam niya na. One day, guys, pumunta kami sa SM. Diba yung SM maraming tao, diba? Sa SM, grabe yung tao doon. At saka mayroong trademark ba yun? Mga thread ba? Mga paninda. Like, parang once a week, ganyan. May tinda-tinda doon. Mga kahit ano-ano. So, mahilig kami manood ng sine. And, mahilig din kami mag-take out sa Jollibee, dalhin sa sine. Doon kami kumakain sa loob ng sinihan. Nagagalit siya, guys. Parang nag-aaway kami. Nagagalit siya. Kasi nag-aaway kami kasi, guys, dahil kasi labas na siya ng labas. At saka maraming minimit. Kahit sa labas ba, kahit maraming mga babae na tinitiks, kahit kasama ako, makig-meet pa sa iba, iwan lang ako doon, ganyan. So, inaway ko siya, nagalit siya. So, ang nangyari, guys, so, umalis kami sa sinihan, and then, ang nangyari doon is, hala, guys, sinigaw-sigawan ako, guys, ang sa daming tao, guys. At mahihain pa naman ako, guys, sa mga ganyan, guys. Ayaw ko yung mga ganyan. So, naano ako, guys, na-trauma talaga ako, guys. Na-trauma talaga ako doon sa mga sigaw-sigaw niya. Kahit hindi ko na maintindihan. Pero, alam nyo, guys, dinuro-duro niya ako, ganyan. At saka, hinapak, ginanon-ganon yan yung katawan ko. So, kung sa Bisaya pa, gituklod-tuklod na ako, ganyan. So, takbo. Doon ako tumakbo sa mga thread. Yung, di ba, may mga paninda, yung mga ganyan, sa thread, nakalimutan ko nung kung saan yun, basta sa SM yung sa mga thread. So, doon ako pumunta, naglibot-libot ako, tingin-tingin, paano ba, pakaroon pretend that I'm looking around, and then this puti,
sumusunod sa akin, hinahanap ako, sigaw ng sigaw, and then, doon nakita niya ako, tingin pa rin ako ng tingin ng mga gamit. So, meron yung lalaki yung may-ari ng paninda. So, meron yung lalaki doon ako nakaano ganyan, para akong statue guys, na hindi na ako makaano kasi daming tao, at saka doon siya, grabe, sigawan talaga ako guys. Grabe yung sigaw niya, yung parang na ano ka na ba, nahihilis na, parang nawawala ka na ba sa mundo, na parang nakasubra ng hiya. Alam nyo ba kung ano yung sinasabi ng lalaki nung may-ari? Sabi niya, huwag kang mag-alala, andito ako, huwag kang alis dyan, bantayan kita. Sus, nagpasalamat talaga ako guys, dahil sa lalaking yun guys, na binantayan niya ako guys, at saka hindi ako umalis. So yung puti, umalis na rin guys. So doon ako, iyak ako talaga ng iyak guys, doon sa may-ari sa tindahan ng may-ari, iyak. Grabe yung iyak ko guys, as in sobrang hiya ko talaga guys. Yung mga tao, yung mga babae nakatingin sa akin, ganyan. So yun. So sabihin ko sa inyo kung bakit na-trauma talaga ako guys. So kami nga yung mag-asawa, kami ni Tami ngayon. Palagi kong sinasabi sa kanya guys, huwag tayong magsigawan sa maraming tao, huwag tayong mag-away, hindi tayo maglalis. Yung pinakaayaw ko guys, as in promise guys, o pinakaayaw ko yun guys, yung nasa public kayo at saka magsigawan or tataas yung boses mo. Ayaw ko. Kahit hindi kayo nag-away at saka tataas yung boses mo, as in ayaw ko. As in para akong bumabalik sa dati. Yung parang ganyan. So ayaw ko. Sinasabihan ko yung asawa, kapag mag-start ka ng ganyan, hindi naman ganun si Tami, pero paalala ko talaga siya sa kanya palagi. Kasi hindi maiwasan kung mayroong mga diskusyon na mga tumataas yung boses mo. Sabi ko talaga, iwan kita. Hindi yung iwan mo, iwan kita sa lugar, punta ako saan, ganyan. So, nag-away kami, hindi kami nakita, ganyan. Nag-text na naman, magmakaawa naman siya, ganyan, imit. So, okay, bumalik ako doon sa motel niya. Palagi niya akong iniwan, palagi siyang may mga pakulo na may pupuntahan ako doon, may kailangan ako doon. At saka mag-internet siya guys, alam nyo ba noon? Di ba wala siyang computer, wala siyang laptop na dala. So doon siya sa Robinson, may computeran doon sa Robinson sa Jones, doon siya. And then ang nangyayari guys, sundan ko siya guys, sunod para akong guys, stalker talaga guys. Kasi grabe na yung silos ko ba, yung grabe nang nabuo na lahat ba. So sinusundan ko siya, pumunta siya sa internetan, and doon grabe ako guys noon guys, grabe talaga. So, sinusundan ko siya. So, doon ako sa likuran niya. Hindi niya talaga alam, guys. Hindi niya alam na kitang-kita ko na yung mga messages nila. Messages nilang dalawa. Nag-chat-chat sila. May mga I love you. So, grabe. Iba-ibang babae, guys. Hindi lang yung isa yung mga naka-chat niya, naka-ganyan-ganyan. Hindi lang, di ba Yahoo Messenger also noon. Hindi lang yan, guys, isa. Dami, guys. So, akala ng mga babaeng yun, akala nila na sila lang. Pero, andito pala sa likuran yung totoong kasama niya, yung girlfriend niya. So, ako yun. So, palagi ko siya, alam niyo ba kung ano yung ginagawa ko kapag pikon, galit na ako? Sabi ko, gumaganon lang ako sa likuran niya. Anong ginagawa mo dito? Sabi, at saka alis siya, parang magpapanik siya ba? Takbuhan na naman ako, ganyan ba? Parang ganyan yung relationship namin, kahit alam ko na guys, na meron siya guys. Parang martyr lang ako talaga. Martyr talaga, hindi parang. So, yun. Ganyan ako noon eh. So, kasi, mahal na mahal ko kasi nga eh, di ba? So, yun lang talaga yung lesson guys. Kahit sobrang mo kamahal yung tao, kapag grabe na yung sakit, or kitang-kita mo na talaga yung mga ginagawa nila. Huwag talagang mag-stay guys. Oy, kasi, para kang, ay nako, as in, wag na talaga. One day, so sabi ko, punta ako sa trabahoan, kasi malapit lang yung trabahoan ng auntie ko. So sabi ko, nag-text yung auntie ko, punta ako doon. So doon ako, nagtagal ako buong araw doon kasama nila. And then, ang nangyari guys, bumalik ako noon, gabi na, hindi niya alam na bumalik ako nung araw, yung time na yon. So sabi ko, pumunta ako doon sa sa motel. Sabi na, di ba, may front desk sa baba, sabi pa na, kilala nila ako. Sabi pa nila, oh, punta ka na dun sa taas, bilisan mo. At saka kasama tayo dito sa kabilang kwarto kabilang kwarto, pakinggan mo nga. Sabi ko, bakit ba? Kasi basta may ibang babae dala. Sabi. So, pumunta kami dun sa isang kwarto, nakikinig ako, so rinig ko guys, mga baboy. rinig ko guys, so, hindi ko na mapigilan ba yung sakit or yung galit ko.
kinatok ko na guys. Grabe yung katok ko. Kinatok ko na guys. Hindi binuksan. Ganun pa rin. Wala silang stop. Hindi nag-stop guys. Sabi pa ng mga taga front desk, hindi sila nag-stop. Doon pa rin. Oh, ungol ng ungol pa rin. Sus, ginoo ko guys. Galit ako guys. So, may bintana man doon guys. Sa hallway, may bintana. Ano siya guys? Parang fire exit. Bintana na yun. At saka papunta ka na sa baba. May ano na hagdanan papunta sa nandun pa namin kami sa pinakataas. So, nag-climb ako rin sa bintana guys. Takot ako sa height guys, pero hindi ko na talaga hindi ko na talaga alam kung ano yung mga ginagawa ko sa galit ko. So, pumunta ako sa sa bintana sa hallway, at saka may another bintana close para sa kwarto na. So, doon ako sa sa fire exit, ganun ako love. Kahit mahirap na guys, na mamatay na lagi ako guys doon na. Kung hindi ko man talaga, ay nako talaga, nakakatakot talaga. Kung isipin ko ngayon guys, sobrang takot ko. As in, doon ako sa bintana, gunit ako sa bintana, gunit ako sa isang bintana. Doon ako nakasilip. Adoy guys, hubad yung dalawa guys. Ganun mo. Hindi pa rin nag-stuck. Mga baboy pa rin. Ang nangyayari, galit ako, sabi ko, hoy! Galit ako, hoy! Mga baboy kayo, pizza ka, na ganyan. Tapos nag-Bisaya na lagi ko guys. Ang babae mo inaway ko. Kasi yung lalaki din, hindi na ako maka-English guys. Galit. Hindi na ako maka-English sa galit. So yun, so bumalik ako sa bintana sa my hallway. Sabi ko, buksan mo ito, buksan mo ha, buksan mo. Sabi, open it, open, buksan mo ha, buksan. Mga 10 minutes later, binuksan ng babae, iyak. Na siya, basa ng singot. Yung sinisingot na ba, yung parang pawis na pawis na. Sabi ko, asan yung puti? Asan siya? Sabi, umalis na dun sa bintana. Sabi ng babae. Sabi niya, hindi ko kasi alam. Sabi pa ng babae, hindi ko kasi alam na na meron siyang girlfriend na. Pucha ka, naniwala ka naman. Sabi niya, bago lang pala daw siya dating dito. Bago daw. Yun talaga ang pakulo ng puting yun. Bago daw siya dating, galing sa bansa nila, ganyan. Doon yan, yung lalaki pala, doon na sa lumabas sa bintana. Doon na siya lumabas sa bintana. Buti na lang hindi nahulog kasi na ako yung may kasalanan talaga na TV patrol ta. So yun, doon siya sa bintana at saka doon siya sa fire exit nag-jump siya doon. Halika dito tayo sa hallway. Upo tayo dito, upo. So kinausap ko yung babae guys. Iyak ng iyak guys. Sabi ako din, huwag kang ako yung pinakamatagal na niyang girlfriend. Doon pa kami nagilala sa probinsya. Lalo matagal na yung lalaking dito. Ilang balik na yun. Hindi lang ikaw ata yung mga kinukontak niya. Ang dami ninyo. Ang dami natin. Sabi ko, ang dami natin. Sabi, ay galing pa man ako lapu-lapu. Ang ginoo ko guys. Ang babae guys, hindi maganda guys. Ginoo ko. Sabihin nyo na kung anong ibig nyo sabihin sa anong nyo sa akin. Hindi, di ba makasabi tayo, may hitsura yung babae. Pero yun guys, wala talagang hitsura. So iyak siya ng iyak. Galing daw siya lapu-lapu. Hindi daw siya, wala siyang pira. Kinuha lang daw siya ni So doon. So, at hindi daw niya alam kung saan siya. Ba't pumunta ka dito? Parang ako yung naawa sa babae. So, yung kahit galit ako sa mga nangyayari, guys, kahit sobrang silos at sobrang galit ko sa mga nangyayari, hindi ko mapigilang maawa sa babae dahil iyak na iyak. And kaya hindi daw, wala daw siyang pamasahe. So, binigyan ko ng 20 pesos, guys. What? Binigyan ko ng 20 pesos. Pinasakay ko, sabi niya, saan ba ako sasakay dito? Hindi ko talaw. So, pinasakay ko siya. At saka sabi, ano bang number mo? Kinuha akong number ng babae, guys. At saka nag-exchange number kami. At saka, so, pinasakay ko siya. At saka, punta ako ulit sa motel. Pumunta ako sa kabilang building. Sabi ko, nakita mo nyo ba yung lalaki? Kilala na kasi nila ako doon. Nakita nyo ba yung lalaki dito? Yung puti niya. Tumatakbo-takbo siya. Grabe yung singot. Grabe daw yung pawis na pawis daw yung lalaki. At saka parang takot ata bumibili ng Fanta. Umiinom. At saka iniwan agad. At saka doon tumakbo. So yun ang nangyayari guys. So, hindi ko na alam kung asa na siya. Well, hindi ko na talaga alam kung asa na siya. So yun. So yung babae, tinitext ko yung babae the next day. Sabi ko, magkita tayo sa Robinson. Kain tayo ng Jollibee. Loka-loka talaga ako guys. Kinakaibigan ko yung babae guys. Sabi ko, pumunta kami sa Jollibee. Nag-usap kami guys. Doon. Nag-usap kami dun sa Jollibee. So yun lang yung namin. So yun. So hindi na kami nakita. At saka parang ang last kong bumalik siya sa kanila. At saka bumalik na naman. Nag-text na naman. Magustong makikita. Pero hindi ko na siya kinita. Nung time na yon, hindi ko na talaga siya kinita. Kahit hindi na kami nakikita, bumalik na siya
sa bansa nila. May contact sa email, pero yung parang email ba, di hilig, may ano tayo sa mga email, ganyan noon. So, yun. So, hindi ko na alam. Ngayon, hindi ko na talaga alam kung asa na siya. Matagal na, guys. Ni bata pa ako, guys. Matagal na yun, guys. Hindi ko na talaga alam kung asa na siya. Hindi ko talaga din alam kung anong nangyayari sa kanya. Nag-asawa ba siya? Palakiro, guys, babaero kasi parang feeling ko hindi yun nag-asawa ng Pinay kasi parang hindi magtagal yung mga Pinay sa kanya kasi babaero kasi, and basta hindi mo ma-imagine na may kasama siyang Pinay ngayon dahil babaero siya. Hindi siya magsilbi sa isang babae. Gusto niya ng parang maraming babae. Grabe yun magmura din, guys. Grabe yun magmura. May mabigay lang sa'yo na maliit, mumurahin ka na parang ganyan. Maliit, mga 100 pesos, 200 pesos para pamasahe. Yung ganyan. Mumurahin ka niya kapag magagalit. So yun yung experience ko, guys, sa pinakauna kong puti na naging boyfriend ko. At saka meron din akong sasabihin, kung meron mang nanonood na mga kakilala ko or alam nila yung story or sa mga taong nakilala ko noon, kung sino man yung nagpakilala sa akin, meron din akong gustong sabihin kasi marami akong naririnig kung meron mang nanonood, pero kung wala, di sabihin ko na rin ito, ilabas ko na rin. So gusto ko lang sabihin kasi ang alaakala nila, wala daw, meron akong naririnig na mga sabi-sabi na wala daw akong modo dahil hindi daw ako yung utang kabubuton ba sa Bisaya pa, wala daw ko yung utang kabubuton sa mga tao na nagpakilala sa akin ng yung puti na yon. Kasi parang ang akala nila, ang nagdala sa akin dito is yung puti na pinakilala nila sa akin. Pero ang hindi nila alam, andito ako sa Amerika. Hindi yung lalaking yun, hindi yung taga-Amerika, taga-ibang bansa. So parang ang alam nila, parang ang sa isip nila, yung nagdala sa akin dito is yung lalaking pinakilala nila sa akin. So ang gusto, parang ang ibig nila sabihin ba, wala akong, hindi man lang daw ako lumingon, mga pasasalamat or mga kahit anong gusto nila. Hindi ko alam kung ano man yung gusto nila, pero parang kung sa Bisaya pa, wala utang kabubuton ba, wala ka ba lumulingi, wala man ako yung utang kabubuton, wala akong dapat anuhin kung sino man yung nagpakilala kasi naging masakit nga yung karanasan ko sa kanya at saka hindi din yun yung nagdala sa akin dito, iba yun. So gusto ko lang sasabihin sa inyo, alam nyo na kung sino kayo, kung ano man kayo, kung in the future makikita ninyo itong video na to, hindi yung lalaking putsak na lalaking yun nagdala sa akin dito. Iba ang nagdala sa akin dito. So, yun lang. So, yeah. So, iba yung nagdala sa akin dito. At sa ngayon, yung asawa ko, maswerte na ako. And thank you guys so much. And so, yun lang guys. So, yun lang talaga yung story ko na isi-share ko sa inyo dahil, meron pa akong sasabihin. I think 3 years ago. Alam nyo, 3 years ago, di ba yung ngalan ko? So, sa Facebook, di ba, uso na nga yung Facebook. So, yung Facebook account ko is, anybody can, sa Facebook noon, hindi ko pa alam yung mga settings, ganyan. So, mga 5 years ago ata, mga 5 years ago, hindi ko alam yung mga settings na yan, kung paano, So, yung Facebook ko is anybody can see my profile, anybody can see my wall, anybody can request a friend, kahit sino lang, ganyan. So, nagulat ako dahil yung pangalan ko, alam niya yung pangalan ko, at saka yung family name ko, of course, alam niya. So yun yung family name ko, Mary Ann Blanc. So, nakita niya ako, guys, doon, guys. So, sabi ko, siya to. Sabi ko sa kanya, sabi ko sa sarili ko, siya to. Siya to. Kahit walang picture, guys, alam ko kung asan yung lugar. Siya talaga, yung pangalan at saka family name niya, doon talaga. Of course naman, inaccept ko, guys. Gusto ko pa makita yung mga picture. Tao lang naman ako, naging curious din ako dahil fini-friend niya ako sa Facebook. Yung pag-accept ko agad, guys, nag-message talaga, guys. Ang daming message, guys. Alam nyo, magagamit ka. Minahal kita. Alam nyo, guys, dami ng masasakit na salita, guys. Inaway agad ako, guys. Alam nyo ba, inaway agad ako. Kahit ano bang mga sinasabi niya, pinaglaruan ko daw siya. Sabi ko, ako na ngayon ang naglalaro. Sabi niya, grabe, guys. Grabe yung insulto niya sa akin. Parang, nafe-feel ko noon na kahit marami siyang babae, guys, hindi niya parang magbibig talaga siya sa akin na balikan ko siya. Magbig talaga siya. Pero yung last time na talaga na may nakita na akong babae na siya ganyan. So, wag na, guys, wag na. So, yung parang galit siya so hinanap niya ako, guys, sa Facebook.
Doon, nilabas niya yung galit niya lahat. Pagkatapos nun, binablock mo na siya, guys. So, doon ako nag-ano ng mga settings. Paano ba to? So, doon ako nag-start ng settings. Inaiba-iba ko yung pangalan ko para hindi na ako makita. Kasi, alam nyo, yung masasakit, grabe yung masakit talaga yung magsalita, guys. And saka, so yun lang yung story ko na maiano ko sa inyo, maiambag. So yun, hindi ko na alam kung asa na siya ngayon, hindi ko na talaga alam kung ano nangyayari sa kanya. So sa mga bata dyan, sa mga bata-bata pa dyan, na may boyfriend, na Filipino man or puti, at saka, alam na alam nyo talaga, ako obvious na talaga, guys, na babaero yun. At saka parang pabalik-balik kami dalawa dahil mahal ko nga siya kung magbibig siya, parang maawa ka ba, parang feel mo, mahal ka niya kahit may babae. Ganyan yan, guys, kapag magmahal ka, kahit masakit na kapag isang salita lang ng lalaki na minahal mo na, please, mahal kita na, balikan mo agad dahil feeling mo mahal ka pero hindi pala. So yun. Kung mayroon mga bata dyan na, hindi man mga bata, may mga teenager pa ba na mahilig na yung mga boyfriend. Kahit kung anong edad kayo, madali lang sabihin na, ay, hiwalayan mo na yan. Pero, para feeling ko, makaya mo yan kung gustuhin mo talaga, makaya mo. Kahit mahal mo yung tao, at saka alam mo ng loko-loko, at saka babaero, at saka mahilig manakit. So, parang, kahit, makaya mo talagang iwan. As in, parang sa feeling ko kaya mo talagang iwan. Kapag marami kang kaibigan, kung meron ka mga kaibigan na nag-advise sa inyo, yung ganyan-ganyan. Kasi noon ako, wala akong mga kaibigan kasi bago ako sa Cebu, diba? At saka yung auntie ko, busy yun sila sa mga trabaho, silang dalawa. So yun, wala talaga. Parang ako lang yung mag-ano sa akin, ba? Parang wala akong maririnig, ganyan. Parang ako lang yung mag-decision ba, walang nag-share ng mga ano man yung opinion. Anyway guys, thank you guys so much guys ha. Salamat and yeah, so yun lang. Salamat sa inyong lahat sa panonood. And na-share ko na lahat-lahat sa inyo. Ito naman yung gusto ko guys. Gusto ko din yung, ma-share ko yung life ko. Diba, nag-share na ako na nag-share na ako sa inyo ng vlog. Nag-daily life ko, yung buhay namin mag-asawa. At saka, i-share ko din sa inyo. Wala namang mawawala guys kung i-share ko din sa inyo yung past ko, yung kung ano mga pangyayari noon. Hindi ko naman binigay yung buong kaluluwa ko sa inyo, di ba? So, anyway guys, bye! Thank you guys. Dito lang muna tayo guys. At sana magkita-kits tayo sa susunod na video. I appreciate your time. Bye guys. Thank you. Bye-bye! Subscribe guys if you haven't yet. And please click the like button if you like this video. And thank you guys so much for watching.